Welcome to my new vlog. Ito si NODZ TV. Sa video ito guys, isi-share ko sa inyo kung paano gumawa ng YouTube thumbnail. Ito yung mga nasa front ng ating mga video guys. Pag nai-upload na natin sa YouTube, ito yung naunang nakikita ng ating mga viewers. Ang gagamitin natin ngayon sa paggawa ng YouTube thumbnail ay cellphone lamang guys, sa pamamagitan ng Pixel Lab na app. Kung wala pa kayo nito, pwede nitong may download sa inyong mga Play Store. So, umpisahan na natin guys. Huwag na natin itong patagalin.
Sa font naman ng Pixelab guys, pwede nyo naman siyang i-download sa Google. Search nyo lang kung anong gusto nyong font. I-type nyo lang guys yung free font for Pixelab. Pag i-type nyo na sabay search, makikita nyo po dyan lahat guys yung mga style ng font na gusto ninyong i-download. Ayan guys, scroll up lang ninyo guys, makikita nyo iba't ibang design ng fonts. Ayan, yan, kagaya nyan. Yan, pindutin nyo lang yung download. Once na mapindot nyo na yung download guys, automatic na yun, masisave na doon sa Pixelab. Yan, mamimili lang kayo guys, marami yan. Kung ano yung gusto ninyong o trip ninyong font. So, hanggang dito na lang guys. Sana yung tutorial na to ay makatulong sa inyo. Lalong-lalo na doon sa mga baguhan. Kasi ako, ganyan din ako dati. Nagtataka ako, paano kaya ito gawin yung nasa pinakaunahan ng video. Yung pala ang tawag nun guys, YouTube thumbnail. So, konting tiyaga-tiyaga lang guys. Kakalikutin lang ninyo yung Pixelab na app. Matutunan nyo rin yan guys. Lahat naman ng bagay natututunan yan. Ganyan din ako nung una, hirap na hirap. Sa katagalan, yun, na-discover ko din. Sana makatulong ako sa inyo guys yung tutorial na ito. Maraming salamat. NODZ TV.